Nandito tayo ngayon sa dumi. So, magpahinga mo rest. Yeah. So, let's go ulit. Lakad mo ulit tayo. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my. Good evening, guys. So, nandito na naman po ako, si Mami Hayde. Wow, kala niyo ano, sabi ng alaga ko, ni Nali, sabi sa akin, saan daw ako pupunta? Sabi ko, Bochumoy. Sabi ko, magluluto ako ng sabi sa akin, ba't ang ganda daw gusto ko? Joke lang po yun. So ngayon, ano bang uulamin ni Inday? So ang ulam ko for tonight, chicken. So, because I miss fried chicken, so magluluto po ako ng fried chicken. So, ay ingredients ko po. So, let's start. Lagyan ng pampalasang konti lang pampalasa. So, ito po. Dahil hindi ko rin siya mabasa. Basta, parang same siya ng magic sarap. Then, of course, kasi ang hirap pag hawak ko yung camera, yan. Paminta. Gusto ko yung spicy. Yan. And of course, lalagyan po natin ng asin, di ba? Kasi kung walang asin, matabang. Yan. Nababahing tuloy ako sa paminta. So, isa-isa nating ididip ngayon doon sa tapioca. Tapioca po. So, bago naman tawag dito, lagyan ko muna ng mantika yung ating kawali. Yan, ididip na natin isa-isa. Ito ay simpleng recipe lang po. Nakakatikim lang po ako ng fried chicken every check-up ng alaga ko once a month. Yan, kita na yung po. Once a month. Yan, ididip na natin isa-isa. Pakita ko sa inyo. Yan, i-dip natin sa isa hanggang sa makover siya ni tapioca. Kasi more on gulay na po kami. So namimiss ko naman minsan ang manok. Hindi kasi ako mahilig sa karne. Anong tawag dito? Tama na sa akin ang once a week. Kasi may, ano bang tawag dito? Pag mag-isa ka lang po, wala kang kaagaw sa pagkain. Parang pakiramdam mo, hindi masarap. Diba? Pero pag yung may kaagaw ka, kahit hindi masarap, masarap na rin siya, diba? So, yan po. Na-cover na natin. So, i-fry na natin. Yan na natin para more on sarang-sarang. Yan. Ito yung binili ko kanina sa dumi. So, isalang na po natin sa kawali si manok.
Di ko napindot. Ano ba yan, Hayde? Yan, sinalang ko na. Nakalimutan kong pindutin ang camera. Pasensya na po. Yan. So, habang pinipirito yung iba, idip na natin yung natitira. Ang hirap nga pala, no? Pag yung isa lang ang kamay. Tayin ko muna yung suspan para makita nyo. Baliktarin na natin. Aray! Teka lang. So, ilagay na natin yung the rest. Diba? Sayang kasi ang apoy. Yan. Okay na. So, balikan natin kung pwede na ba siyang baliktarin. Malapit na. Kunti na lang. Balikan natin ulit si ating niluluto. Wow. Huwag kang tatalsik. Luto na. So, i-remove na natin yung luto na. Yung mga naunang sinalang. Lagay natin sa tissue. Ang lambot to. Lutong-luto. So guys, balikan natin yung ating pinirito. Okay na siya. Luto na. Ayun. Crispy. Yan. Igayin muna natin sa para drain yung oil. Tara! So guys, ito yung pinaka gustong-gusto ko sa lahat. Ang kainan. Siyempre, titikman na natin yung aking niluto. So, hindi po mawawala ang aking kape. Alam niyo naman ako, coffee lover. So, tikman na po natin ang ating nilutong aking niluto pa. Fried chicken. Malambot. Ang sasawang ko po ay mayonnaise with ketchup. Tapos ang kanin ko po ay
sinangag. Ano po? Kain po tayo mga kababayan. Kabayan niyo po ako. Ito po yung aking hapunan. Harap. So ang aking alagay kasabay ko na kumakain. Sarap. So, parang ngayon lang ata ako nagprito. Ano ba tawag dito? First time kong magprito ng chicken. Kasi kadalasan po dito, hindi sila mahilig sa pritong manok. Mahilig po sila nilaga. As in talagang nilaga. Or yung nilasing na manok, ganun. Ang luto po nila madalas. So, gusto ko lang pong magpa-shoutout kay ano man tawag dito, may ano ako na sobrang bait po niya, vlogger din po siya. So sa susunod po i-mention ko po yung name niya, supportahan niyo po siya, sobrang bait po nila. Tapos yan, lahat po ng mga subscriber ko, viewers ko, na walang sawang panonood ng aking video. At kung bago ka pa lang po sa channel ko, huwag ka pong magdalawang isip na i-click na rin ang like, then subscribe, then click the bell button for update on new videos po. Dahil marami ka pong matututunan sa aking channel. Pinapakita ko po kung ano yung buhay ng isang OFW na narito sa Taiwan. So, lantakan ko na po yung aking pagkain. Gusto ko pong magkamay sana, pero yung alaga ko ayaw niya. Yan po ay mawawala sa mood, magagalit. So yan po mula dito sa Taiwan. Magandang gabi po at God bless us everyone. So stay safe po, mabuhay po tayong lahat, lalong-lalo na po ang mga OFW. So kaya po natin to. God bless us, magandang gabi po, kain po tayo.